Istong daratang na inkapaskuan, bukod king pamigunam king kebaytan ng Jesucristo, pamitipon ding mikakamag-anak ating manyaman a pamangan, medong mo naman kareng piaglon lakwas na kareng kayanakan, dang mga lutong a pera. Inyaring kaya katamong kabalin, iadjada no rin kanilang papalit kareng bangko. Kalupo na ni 58 years old na Arturo Sanchez. Siguro ang purpose na gusto bago yung pera para yung sa mga pambigay ba sa mga inaanak o bagong taon, gusto nila bago yung pera nila kahit na small amount lang para masaya sila na malutong yung hawak nilang pera, ganun. Masaya ng belita ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, ang megong pisano kanong meg-distribute ba yung bills kareng bangko. As early as October, nag-release na kami ng mga bagong mga small din, no? Diba? Yung mga 100s, 200s, 50s, even 20s. Kasi, meron pa kaming mga 20 na naitabi, although hindi na yata magpo-produce. Yun na yung mga huling mga 20 na 20 pesos na nasa inventory namin. Ing polymer banknote o 1,000 pesos naman yung priority da kanon di-dispense, barong apakinabangan ding memalin. Marami tayong supply ng 20 piso coins. Yun ang marami sa atin ngayon. Kasi yun ang inilalabas natin. Marami rin tayong supply. Meron din kaming trust ang Bangko Sentral na ilabas yung polymer banknotes natin na 1,000. Yun ang pina-prioritize nating i-service sa mga withdrawals para mailabas talaga. Mapakinabangan natin yung kagandahan, matibay, malinis, at durable na 1,000 piso polymer banknotes. Atin lakanong cash center a authorized makipagtransact kay BSP ding balang bangko, kalupa na ning Land Bank, Development Bank of the Philippines at diyang aliwa pang private financial institutions. Mag-request lakano rin at mag-submit predetermined needs, iya namang re-release ng BSP bayo mayari ing banwa. Kailangan nilang mag-distribute yun sa bawat branches nila para makarating naman sa ating mga kliyente ng mga bank branches. Samantala, para naman kanyang kabalenta mong ating pirat apera, malyari yo kanong dalandeni king opisina na ng Bangko Sentral king San Fernando barong apaliton. Pero kung meron po kayong mga punit na pera, pwede nyo dalhin anytime dito kung hindi nyo madala sa inyong mga depository bank. No? Dalhin nyo po rito, papalitan natin. As of June 2021, ating 4.3 billion pieces na ring banknote ang magkaalagang 1.8 trillion pesos ing mag-circulate ag banking BSP. Kabang 36 billion pieces naman king coins ang magkaalagang 49.7 billion muna man ing magagamit karemyali o transaksyon. Ako, ingke kayong talasuyo. Liana Canilaw, ating pusong makabalin.